What's up mga guys? So welcome to my channel. So for today's video is i-demo ko yung mini amp natin. So nasa baba siya. So bukas natin i-demo kasi gabi na ngayon. Hindi natin ma-sound check. So tatry natin sa tatlong speaker na concert. Dalawang 300 watts at isang 200 watts na speaker na D12. So ina-try natin siya kung kakayanin niya ba yung tatlong speaker. So, bukas na lang natin isa-sound check guys, abangan nyo guys. So, stay tuned. Sa mga hindi pa pala nakasubscribe sa aking channel, please subscribe and hit the bell button for more updates na i-upload ko. Then, shout out na sa mga subscriber ko. Thank you sa suporta. Then, stay tuned. Peace! Guys, ito na itong demo natin ngayon. So, nag-andar na siya. So, pig-set up ko na para dito tayo mauubusan sa oras. So, ito yung amplifier na MRT na meron siyang Bluetooth port dito. Ayan. Tapos ito yung FM LED niya. Kung may FM kayo. Tapos yung mode niya. Ayan yung mga pindutan niya. So yung volume niya ito lang. Simple lang. Meron siyang bass at treble. Then may master volume siya. Then yung mode sa tuner ng FM. So ito yung classification niya pala sa taas. Ito yung Hi-Fi stereo amplifier, MRT, MP3 in, with MP3 in. So, ito po yung ano niya, Cinema Hi-Fi Digital. And so, ito yung ano niya, pwede siya sa 12 volts na battery or 12 volts na input. So, Hi-Fi stereo with Bluetooth out. So, and speaker out protection. May protection siya na yung speaker na merong merong nagki-clipping or nag-protect. So, ito yung FM LED niya. So, iyan. So, hindi na nagagalaw yan. So, ito yung power switch niya. Yan. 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 Ito yun. Then, yung sa likod niya, ito yun. Yan. Maybe ito 12 volts siya. Ayan o. 12 volts. Then, ito yung ating AC papunta sa cellphone. Yung cord natin sa cellphone. So, ito yung speaker wire niya out. Then, yung naka-round dyan is yung isa lang na muna ng 300 watts. Try na muna natin kung kakayanin niya ba. So mamaya iloload natin siya ng tatlo. Yan tatlo. Within ito yung 200 watts na sinasabi ko din yung dalawang 300 watts. Wait, Twitter. So sound check na natin. Peace! Some say love is like a rose that is full of thorns. Some say love is like a tunog 300 watts, isa pa lang. Ito pala yung tumatunog guys. What matters to me.
So guys, yung inaamangan nyo guys, so isa-set up ko na yung dalawa. Isama na natin yung dalawa sa baba. Isama na natin yun sa dalawang, sa baba na yan. So, isa-set up ko muna. Guys, ayan na guys, yung final sound check natin. So, ito yung karga, lahat na yan. So, pati na yun sa baba, kasama na pati yung, sa gitna. So, dati yung tumunog lang ito. 300 watts, then itong tweeter na ito, yung sa taas. So, ang ginawa ko is, sinama ko na itong dalawa. Naka 4 ohms load. So, ito yung, tweeter natin. So, ayun ang connection. So, pasensya na sa wiring guys ha. Ito yung, galing sa ating amplifier. Ito yun. Punta na yun dun sa ating amplifier. So, ito yung, punta sa baba, sa dalawa. So, naka-parallel lang yung dalawa dito. Then, pinarallel ko dito para 4 ohms load siya. So, magpe-play tayo ng music. So, yung dating sound check natin. So, let's get it on. So, ayan na. Ganito na yan. Sige natin. Sama na to. Tatlo. Pwede, kasama. So, ang volume ng amplifier is 1 o'clock. Yan. So, ayan lang guys. So, please subscribe na lang sa akin channel and hit the bell button for more video updates. So, thank you sa panonood. See you. Bye-bye. Sobra